Ay, baliktad. Baliktad. Yun na! Baliktad. Ano baliktad? Hello guys, dito kami ngayon guys. Diego po. So, kami ang Hugot Brothers ng Bicol. Nandito po kami ngayon dito kami dyan. Okay, Frontera. Okay, si Kuya, say hi. Say hi, hello. Okay. Uy ka na, kapot. Ikaw na maghawak. Ikaw na. So, dito po kayo nagsapay Ikaw dyan. na. Puntahan kami. Yan po pala yung girlfriend ko. Girlfriend ko yan. Iyang-iya na si Hugot Pakji. Okay. Yay! So ngayon dito po ay makikita nyo pinupuntahan. Hi mga ate! Say hi po sa vlog namin. Yan po. Okay. Ang hirap pala pag ganito, pag nasa ibabaw. Parang tatawag na tayo. So hiyang-hiya na po si Kuya Magjik. Si Kuya Magjik, nakikita niyo yung mukha niya. Wala na siyang mukhang mayarap sa kaligo. Kasi taga-dito siya Say hello. May nag-aabang po sa ating vlog, may nag-aabang sa atin. So yan, nakikita po natin yung mga tao tayo. Ito po si Nico. Dito pa rin po si Nix Onyx. young girls po. Hop. Ang gigigil, ang gigigil, huling hirit sa iyong piling. Di mapigil, ang gigigil, huling... Abit. Oh, yeah. Walang galang na po sa mga kumakain. Pasintabi. Nagmukha ko dito ano ah. Para kung try pa dito ah. Kiraan po. Ate. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Hello ate. Ay si Maggi po. Yung iyan po yan. Yung iyan na po sa pinagagawa namin. Ang bigat na po. Ako po yung nasa unahan. May bigat na daw. Talaga. Ngalay na ako ah. Hindi, dapat na natin yung vlog. Oh! Oh! Atintay, doon sa ano? Yes, atintay. Hirap na ako ah. May fiesta po mag-iraan. May fiesta. Kami, alam kung nasa na kami. Saan na ba tayo? Hindi po na ko ito. Ano? Sige na. Babalik ko na to. Kay Magji. Hindi po namin kabisado. Uy! Tumingin ka naman. Iyang-iyahan si Magji. Uy, tumingin ka nga. Uy. Ang hiling ko, ang hiling. So marami po kami dito mga kasama kaya medyo nahihiya ang ating Hugot brother na si Magji. Nagtitingin na po sila. So, yan. Tutunan na po si Maggi. Ilang ikaw, ilang ikaw ang nahihiya. Nagtitingin na po sila kasi Nahihiya po. mahihiya talaga pag... Mahihiyain po. So yan po yung nag-aalok sa amin. Sige po. Guys, balik na po kami. So, i-continue na lang po namin mamaya yung vlog na pagbalik po namin doon. So, kaya pa naman. Ano, kaya pa? So, mabalik na lang po kami. Kuya Magji, mahanap na po ako. Ulit daw, ano yun? So guys, nandito po kami yan. Tapos lang po namin mag-siesta. Nandito po yung ginagawa nila. Nanonood sila ng Jaiga. Kilig na kilig, oh. Ang ginagawa namin pag hindi kami nag-vlog is Ano kami, lalabas kami, tapos magbabanding kami, tapos kakain. hindi kami makain kami madalas at saka hindi kahit kami usually Muta-pata ko, ah. Ayun, makikita po natin yung reaction nila habang nanonood ng Jaiga. ito isang fact to. Alam niyo ba guys, after isang fact
So, Really, nigga? ano ba dapat? Choice lang sumingit. About sa akin. Alam niyo ba guys, nung after nung real date, So, nung Friday, ako pala yung Tinanong ko siya na nag-influence sa aalis kanya na ako, tungkol kay Liza. pupunta na akong ibang bansa for good. Wow! And may iyak-iyak na nga. Isipin mo, kakatapos na namin mag-iyak. Ganun na yung reaction. Ginagawa mo. What more ngayon kasi stronger din na. Nakaayoko na ginagawa ni Grabe sila, interesado si Hindi Jai. sinasabi sa akin direct na hinahayaan niya lang or ayaw niya pag-usapan. Abangan natin Ganun yung siya nakakakilig na part. Ayaw niya pag-usapan mga problema. Ako kasi gusto ko pag may problema kayo or something's bothering you, sabihin mo sa akin para mapag-usapan natin. Siya kasi madalas yun ang sarili niya. Ayaw niya pag-usapan. Tapos the next day or the next days, okay na siya. Sa akin kasi nandito ako para sa'yo. Kaya gusto ko malaman din lahat. Ikaw. Pinakaayaw kong ginagawa mo, pinangihintay mo ko lagi. Hindi man lagi, madalas lang. Kasi traffic lagi. Hindi, minsan pa nga. Siya na mas malapit sa panuhuli. May totoo yun. Wala nang sasabihin. Okay, so ngayon alam ko na hindi na ako siya. Masyado. Kasi isang beses, hindi lang kasi si Mami naiiyakan. Isang beses, Hindi na po siya manood naubusan every ako time ng na brief Jai ka yung sa bahay. pinapanood mo. Kaya, Grabe yung kahit sobrang lamig. yung kahit nangangalay Kaya na yung ayokong kamay, walang kaya break. pa. Sinuot ko yung panty ni Mami. Basta yung weirdo na ako kasi may mga butas-butas. Kami nagkakilala. Ito na guys. Saan kami nagkakilala? 7 sa kanya. Ako, siguro pag ready ka na. Kilig sila oh. Pag ready ka na, ready na rin ako. Pero sobrang advanced na no kasi para sa mga taong naghahanap ng love or naghahanap ng magiging someone, huwag niyo hanapin kasi magugulat na lang kayo. May mangyayaring unexpected na magiging blessing para sa inyo. Ako pasaya sa inyo. Tapos malalaman niyo, ito pala yung plano sa akin. Kay JP, may sarili Kasi siyang feel ko na hindi ginagawa. ko yung plan sa akin. Malayo ba ng araw, makita mo rin yung dawan mo sa up na puk-puk. Ni Magji, interesado na yung mag-pok-pok. Hindi lang TikTok, pok-pok. May ikaw mo pa rin si Jayton Cruz. Galago din sa sa agency. Sabay silang kinikilig kung nakatakip lang yung dalawa. Panoorin nyo kaya yung date nila. 24 hours mag-jowa challenge. Nakapula siya. Oo. Ito na oh. Panood mo na? Hindi yan, ano lang. Hindi yan, ano lang yan. Kalahati lang, ano lang yan. So guys, nanonood na po siya ng mag-jowa challenge. Tabak ng Jay ka nga. Umukun pa oh. Tama ang hamon yan. Kilig to the bone. Ako naman ako dyan, Nix. Parang dumilim kanina. Kasi nakapag-ride. So ngayon, love, bibili tayo ng milk tea. Ito na milk tea. Wala kasi ako first step sa pagiging boyfriend mo. Okay lang. First step sa pagiging boyfriend mo. Bubugin mo na kita. Boyfriend mo? Boyfriend mo. Alam boyfriend mo. 24 hours lang jowa challenge. And siguro tutuloy ba natin to kasi hindi pa tapos yung oras eh. Pero tatapusin. Tulala si Jay oh. Kasi hatid ko na yung sila after ito. And yun Tulala si Jay. sana, sana overwhelmed din. And see you on our next one. So guys, alam mo naman na
hindi naman magkakaroon ng iba na. Feeling ko, ito na yung end of the line, Jaiga forever. Katulad ng team song rin natin, forever. So guys, dito na rin po namin tatapusin yung vlog namin. Bakit parang ang delete? So guys, subscribe pa rin po and still we promise to keep you entertained. Bye. I'm in love with